Happy Fiesta, Barangay Dumpay, Basista Pangasinan. Dumpay is a barangay in the municipality of Basista, in the province of Pangasinan. Its population, as determined by the 2020 census, was 6,755. This represented 17.93% of the total population of Basista. The household population of Dumpay in the 2015 census was down into 1,279 households, or an average of 4.66 members per household. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera, kaya ika'y namasukan dun sa mabinihinapat pa. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipat. Hindi mo man ito nais, ika'y walang magagawa, pagkat kailangan mo mabuhay sa mundo. Tinitiis mo ang lahat, kay hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo maahon sa hirap, kaya ika'y namasukan dun sa mabinihinapat pa. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipat. Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan kanila maiintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan kanila maiintindihan? Magdalena, Magdalena. Ibig mo nang magbago at mamuhay na ng tahimik, ngunit ang mundo'y sadyang napakalupit. Hanggang kailan maghihintay, hanggang kailan magtitiis? Ang dalangin mo kailan maririnig? Sawing palad, kailan kanila maiintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan kanila maiintindihan? Magdalena, Magdalena.